Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video, gagawin natin or itatry natin yung trending sa YouTube, sa Facebook, sa Twitter, yung Consuka. It's a combination of apple cider vinegar and conditioner. So, any conditioner naman pwede. Tapos yung iba nga, may nakikita ko na tinry nila yung treatment, yung keratin treatment. So, pwede din yun. So, ito yung aking available dito, yung Dove. Kailangan nyo lang yung mixing na ganito, plastic. Tapos yung measuring spoon, or pwede na yung kutsara. Tapos, ayan, kasi wala akong hair shower or a hair cap. Magdi-DIY na lang tayo. Ayan, mag-i-improvise na lang tayo. So, nakita ko kasi sa iba, ina-eyeball lang nila yung mga ingredients. Pero sa akin, gagawin ko 2:1 yung ratio niya. So, dalawang sachet ng conditioner, tapos 2 tablespoon ng ACV. Guys, mas maganda yung gamitin yung ACV, yung with the mother. Yung sa brag, mas maganda yun. So, yung iba, tinatanong nila kung pwede yung suka na dado puti. Pwede naman, kaso mas maano kasi yun eh. Parang mas maamoy siya, mas mabaho. So, ito, mas mabaho na rin naman siya. Pero, tignan natin kung mabaho pa rin or maamoy pa rin siya pag i-combine natin sa conditioner. So, ano nga ba ang ACV? May note ako dito. Ano nga ba na itutulong niya sa ating sa ating hair? So, ang ACV ay rich in vitamins and minerals good for hair like vitamin C and B. Contains alpha hydroxy acid, which helps exfoliate scalp, skin, and anti-inflammatory, which can cause dandruff. So, ang ACV is an acidic substance, contains good amounts of acetic acid, helps lower pH, and brings hair health back into balance. So, disinfectant din daw siya. Ayan, nakakatulong siya para hindi mag-build up or mag-develop yung bacteria or fungi dun sa scalp na nagli-lead into hair problems or minor infections or yung pangangate, yung itchiness. So, kailangan lang, ito, nag-shower na ako, sinampuhan ko na siya. Dapat shampoohan nyo muna. Tapos, kailangan yung hair nyo is medyo damp. Mga 80 to 100%. Ayan, damp pa siya. Medyo basa. So, medyo natutuyo na nga siya kasi ang tagal ko mag-intro. So, ayun, tatry na natin. Ito. Pitin na natin. Ayun natin. Lalagay ko lang sa ano natin. So, sa makakapal yung hair or yung mas mahaba ang hair, dublihin nyo na lang yung sa conditioner. Tapos, ito, bango ng Dove talaga, no? Tapos, 2 tablespoon ng ACV. Ayan. Ayan natin. Ayan. Medyo dumidilim na. Sana hindi pa umulan. Ayan. Ito, parang mas marami ang 2 tablespoon. So, haluin ko muna. Ito na rin pangahalo ko yung dito. Malinis naman siya. Parang okay na ata yung 1 tablespoon. Pwede naman kasi i-eyeball nyo lang. So okay na nga siya. Kasi pag dinagdagan ko pa, magiging malabnaw siya. Eyeball nyo na lang din. Dagdagan ko pa siguro ng mga mga kalahati. So, 1.5 tablespoon tayo. Sa akin kasi manipis lang yung hair ko. Ayan o. Tapos ito daw, pag in-apply nyo daw to, pag ginamit nyo daw tong treatment na to, yung dull hair nyo, tapos yung frizziness ng hair nyo, mai-improve. So, para magiging straight siya, magiging straighten. So, mukhang straight lang yan, pero in person, dry yan. Tapos, ayan o, dry yan siya. Mukha lang shiny sa pero super dry. Super dry ng aking hair.
So, ayan. Siguro ready na siya. Okay na siya. Ganyan siya. Ayan. Sayang yun. So, I think pwede na siya. Apply na natin sa ating hair. Apply nyo lang. Parang nag-apply lang yung conditioner. Medyo amoy siya. Pero, mas nagwawagi yung amoy ng yung Dove. Manipis na kasi hair ko, so siguro parang sakto na ito sa akin. So, ililib daw ng 20 to 30 minutes. Okay. So, mas maganda kung nakakano nyo pati yung scalp. Bango Dre. Kamay mo. Dito kasi si Dre sa gilid ko. So, ayan. Manipis nga na hair ko, ang bilis na mabasta. Ayan, uubusin natin ito kasi sayang naman. Lagyan lang natin. Play lang natin. Pasensya na kayo sa aking background. Wala pa tayo muna ng background. So, I think gagawin ito ng 2 times a week. Mga ganun siguro. Siguro ako kahit mga once a week lang. Pwede na. So, sa amoy, hindi siya ganun hindi ka strong yung amoy nung ACV kasi nahalo na sa conditioner. So, bago nyo pala gawin to guys, kailangan yung hair nyo is naka-shampoo na. Kumbaga malinis na. Kasi ito, pag binanlawan nyo, hindi nyo na kailangan mag-shampoo ulit. Babanlawan nyo lang as is. Ay, medyo dumidilim. Uulan ata. So, ayan. Basa na siya. Kunti na lang. Ayan. Nipis lang talaga ng hair ko. So, ubusin ko na lang. Sayang eh. Ubusin na natin. Sayang kasi. Mura naman na siya, no? Kasi dalawang conditioner lang or kung meron kayong conditioner sa bahay, yun yung gagamitin nyo. Tapos yung apple cider vinegar, yung bote nun sa sa ganito kalaki, nasa 200 plus. So, matagal mo naman siyang gagamitin and marami ka naman paggagamitan, hindi lang sa hair. Pwede rin siyang, yung apple ACV talaga kasi maraming benefits yun. Pwede rin siya inumin pampaslim. Doon, lakas makapag-slim dun sa akin, ininom ko dati. Okay, so, wala akong shower cap. Iano ko lang siya. I-clip ko lang muna. Yan, basang-basa na hair ko. So, tingnan nyo, sobrang nipis ng hair ko. Ayan. Tatali lang natin. Wala na guys, ubos na. Ayan, sakto lang sa akin yung dalawang sachet ng conditioner. Tapos, lalagyan ko lang ito, alligator na clip. Tapos, ito, hindi natin kung kakasya. Kasi wala akong shower cup. Naitapon ko na ito. Hindi natin kung ayan. Ay, bitin. Pwede na yan. Ay, ang poor rin ah. Walang yung shower cup. O, diba? Pwede na. O. Diba na-cover naman yun? Ayan o. Hanggang likod. So, ayun. Hintayin ko lang ng stay mo lang lilib nyo lang sa hair nyo ng mga 30 minutes and then i-wash nyo lang. Tapos, ayun. Let's see kung okay siya, kung maging straight ba siya. Ayan. Later. While waiting, kain muna tayo ng bika. Okay. Ang healthy. Ayan guys, I'm back. And ayan na, nabanlawan ko na siya, napatuyo ko na siya. And nagustuhan ko siya kasi parang lalo nag-shiny yung hair ko. Pero ayan, medyo hindi naman siya nag-straighten talaga na straight. Pero ang lambot niya sa pakiramdam. Tapos yun, medyo nag-shiny ang aking hair. Ayan. Ayan siya. Ayan. Tapos,
Yung amoy niya, hindi, para sa akin, hindi naman masyadong bothering kasi mas nangingibabaw pa rin yung amoy ng Dove na conditioner. So, ayan siya. Ang init. Ayan, o. Concentrate. Okay siya. Pwede siya. Try nyo guys. Gawin natin. Pag gagawin pa to weekly, ayan, siguro mas mai-improve yung ano nung hair natin. Ayan. Yan o, medyo humaba lalo kasi medyo nag-straight nga siya. Pero hindi naman yung straight na straight, yung as in parang nagpariban. Medyo nag-straight talaga siya. Ayan. So, ayan, humaba yung hair ko. Ayan. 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 Tapos, pwede mo pa siya isuklay sa pamagitan lang ng kamay. Sobrang lambot, as in, sobrang lambot. Ayan. Tinan mo, Dre, hawakan mo, Dre. Ang lambot, Dre, na. Hawakan mo, ang lambot. Lambot. Ayan, sobrang lambot. Gustong-gusto ko siya. Ayun. Siguro, pag hindi ako tinamad or pag hindi ko siya nalimutan, gagawin ko siya weekly. So, ayan. Yan na. Medyo humaba yung hair ko tuloy. Ayan o. Medyo humaba. Ayan. So, ayun guys. Try nyo. So, wala namang, hindi naman siya masyado magastos. Kasi yung, kung bibili kayo ng brag na apple cider vinegar, mas maganda nga yung with the mother. Tapos, matagal mo naman siya magagamit kasi bawat gamit mo sa hair mo, mga 1 to 2 tablespoon lang okay na. So, pwede yung eyeball na lang sa paglagay nung ano, sa pagmix, sa paggawa nung ano, mixture. I-eyeball nyo na lang. Kasi sa akin, mga 1.5 tablespoon okay na. So, yan. Sa manipis na kasi hair ko. So, ayan. Tapos yun nga, yung amoy, mas nangingibabaw pa rin yung Dove na conditioner. Pero may amoy siya, onting-onting apple cider lang. Sobrang mild lang nung amoy niya. Ayan o, ang ganda niya. Nag-straight siya. Sobrang lambot niya as in. Ang lambot-lambot niya sa hair. Ayan. So, ayan, kung nakatulong or nagustuhan itong video na to, pa-thumbs up na lang and pa-subscribe na lang sa baba. So, ayun guys. Thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye ka, Dre. Silip ka. Bye-bye ka. Silip ka lang ganun. Ayan si Dre. Bye-bye.